Formal nang i-turn over sa lokal na pamahalaan ng Akbar ang pinakaunang Balay Silangan Reformation Center sa buong probinsya ng Basilan kahapon Disyembre 5 na itinayo sa Upper Batu-Batu, Akbar. Ang pasilidad ay para sa mga drug offenders. Ito'y kahit noong 2018 pa diniklarang drug cleared ang munisipalidad ng Akbar at pinakaunang bayan ng BARM na diniklarang drug free. Ang Balay Silangan ang ipinatayo ng BARM government bilang isa sa mga sustainability effort ng LGU para may pagpatuloy ang kampanya laban sa droga. Maganda ito dahil sa yung mga pusher natin, kung mayroon man ditong positive, dito natin idalagay. Pero since 2018 ay wala na tayong pusher, wala na tayong mga drug user dahil cleared nga na ito. Pinagsisikapan ng lokal na pamahalaan na mapanatiling drug-free ang Akbar. Ito'y sa pamamagitan ng monitoring sa mga kilalang lulong sa iligal na droga noon at regular na programa lalo na sa pangkabuhayan. Lahat ng mga reformists dito sa Akbar, kung kayo ay wala pang trabaho, kung kayo ay gusto nyo mag-TESDA, kung gusto nyo papasok sa trabaho, pwede kayo lumapit dito sa local government unit ng Akbar at tutulungan kayo gagawa ng paraan para makapagtrabaho po kayo. Ang Balay Silangan ang magiging tahanan pansamantala ng mga drug offenders bago ang kanilang integration sa komunidad. Tahanan rin ito para makapagbagong buhay. Kasabay ng turnover ceremony ang pagpirma ng Memorandum of Understanding at Manifesto of Commitment sa pagitan ng LGU at partner stakeholders. Pinangunahan ni Mayor Ali Sali ang aktibidad kasama ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya, munisipal at barangay officials. Mula dito sa Akbar, Basilan, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!